Hi dear buyers! Ayan, paano nga ba mag-avail dito sa ating TikTok shop? So first, punta lang po kayo dito sa aking profile, then punta kayo din sa cart or sa shopping bag, and then hanapin po ninyo yung product na gusto nyong i-avail. For example, ang gusto po ninyong i-avail ay ang ating Rosemar 24 hours mild kit. So as you can see, 349 regular price, pero meron siyang voucher na less 55 pesos at ito ay magiging 294 lang. So all you have to do is click natin yung buy with coupon, and then here as you can see, meron nakalagay na discount from TikTok shop na 55 pesos. So meron na siyang free shipping at the same time po guys, yan, na less na rin po yung 55 pesos. So ang total na babayaran lang po ay 294 pesos. So, ganyan lang po kasimple ang pag-checkout pagdating po dito sa ating TikTok shop. So, huwag niyo pong kakalimutan na kapag meron kayo nakitang red color, yung buy with coupon, i-click po ninyo para automatic po ay ma-avail ninyo ang discount. Otherwise, pag hindi nyo na-click, regular price niyo siya sa akin mabibili. So, maaaring wala din itong shipping or free shipping, or maaaring may free shipping din po. That will be all. Sana nakatulong.